pamantayan sa pagpili ng leader. Mga kababayan, bago tayo bumoto, mahalagang tanungin natin ang ating sarili. Sino ba talaga ang karapat-dapat na mamuno sa ating bayan? Huwag tayong padadala sa kasikatan, kung siya man ay artista, blogger o anak ng dating pangulo. Dahil ang tunay na leader ay hindi nasusukat sa pangalan, kundi sa kakayahan, karanasan at tunay na paglilingkod sa bayan. Tingnan natin ang kanyang track record. Ano na ba ang nagawa niya noon? May mga proyektong tunay bang nakatulong sa tao? O puro pangako lamang? Ang isang mabuting kandidato ay may kakayahan, karanasan, kaalaman, katapatan at malasakit sa bayan. Dahil ang boto natin ay hindi dapat nakabatay sa pangako, kundi sa gawa at integridad. Mag-research tayo. Iwasan natin ang fake news. Dahil ang maling impormasyon ay maaaring magdala sa atin sa maling desisyon. Ang epekto ng pagpili ng corrupt na leader. Mga kababayan, isipin natin ito ng mabuti. Kapag corrupt na kandidato ang ating ibinoto, hindi lang simpleng boto ang nawawala, kundi ang kinabukasan ng ating bayan. Ang pondong para sana sa edukasyon, ospital, trabaho at iba pang serbisyo ay maaaring mapunta sa pansariling interes. Dahil dito, maaaring bumagal ang pag-unlad, tumaas ang kahirapan at mawalan ng tiwala ang mga mamamayan sa gobyerno. Mas malala pa, maaaring bumaba ang ekonomiya, umalis ang mga investor at tumaas ang halaga ng dolyar, na direktang makakaapekto sa presyo ng bilihin tulad ng langis at mga imported na produkto. Panawagan. Kaya sa bawat halalan maging mapanuri tayo. Kung may kandidatong nagbibigay ng pera, tandaan natin, ang ibinibigay ngayon ay maaaring kapalit ng mas malaking kapahamakan bukas. Pwede nating tanggapin ang pera at isipin na galing ito sa gobyerno, hindi sa kanilang sariling bulsa. At kung makakatanggap man, mas mabuting gamitin ito sa tama, halimbawa sa maliit na negosyo o pangkabuhayan, tulad ng all-in-one products, mura na at may kalidad ang mga produkto. Maaari itong maging panimula sa inyong negosyo at makakasama ninyo hanggang sa huli. Hindi ka nito iiwan.